Papa Dudut. Isang pagbati po sa inyong lahat na nakikinig sa Barangay Love Stories ngayong araw na ito. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Hasmin. 34 years old na sa kasalukuyan at nakatira dito sa Teresa, Rizal. Dalawa lang po kaming magkapatid ni Jordy. Ako ang mas matanda at bata pa lamang kami. Si Lola Baby na ang tumayong nanay namin. 70 years old na si Lola sa kasalukuyan. At sa awa ng Panginoon ay malakas pa rin siya at malinaw ang memorya. Napakaswerte namin kay Lola Baby. Pinalaki niya kami ni Jordy na disiplinado at may takot sa Diyos. Computer Science ang tinapos ng kapatid ko. Ako naman ay Hospitality Management. Pagka-graduate ay nakapagtrabaho agad ako sa isang sikat na hotel sa Maynila. Pero mas gusto kong magnegosyo kesa maging empleyado. Sabi kasi ng lola ko noong nabubuhay pa raw si Lolo ay meron silang pwesto sa palengke. Maganda raw ang kita nila sa pagtitinda ng manok ng mga panahong yon. Pero sa kasamaang palad ay kinailangang ibenta ni Lola ang pwesto nila noong magkasakit si Lolo ng pneumonia. Nakakalungkot lang po na kahit ginawa ni Lola ang lahat ng makakaya niya para maisalba ang buhay ni Lolo, ay namatay pa rin po ito. Sa kagustuhan kong bumawi kay Lola, nabanggit ko sa kanya na plano kong magbenta ng manok sa palengke. Hindi niya napigilang mapaluha sa sobrang tuwa. Very supportive ang lola ko matapos kong mag-resign sa trabaho. Sinamahan, inalalayan at pinayuhan niya ako sa mga ano ang dapat kong gawin para makakuha ng pwesto. Nang simulan ko yung negosyo ay hindi na ako kumuha ng tindera kasi gusto ni Lola na sumama sa pagtitinda. Laking pasasalamat ko sa Panginoon dahil hindi ako nagkamali na magnegosyo na lamang. Bukod sa di hamak na mas malaki ang kinikita ko kumpara sa mga regular na trabaho. Ako pa ang boss mismo. Hawak ko ang oras ko kaya nasa-celebrate namin ni na Jordy at Lola Baby ang mahahalagang okasyon gaya ng Pasko, Bagong Taon at mga birthday naming tatlo. Papadudot sa edad na 34 ay wala pa po akong asawa at wala ding kinakasama. May mga nanliligaw naman po sa akin. Bukod po sa maganda naman daw ako at may sariling negosyo. Wife material daw po ako, sabi ng mga kaibigan at mga kamag-anak ko. Kaso ay may malalim na dahilan kung bakit takot akong makipagrelasyon, papadudot. Ate, buti na lang kahit nasunog yung palengke dito sa atin. Nagawa ng paraan na magkapwesto kayo malapit sa may simbahan. Oo nga eh. Sa totoo lang, hindi ko alam ang gagawin kung hindi tayo nahanapan ng malilipatang pwesto. Dami rin namin pinagdaanan ni Lola bago maipundar yung pwesto na yon. Yung paglalakad pa nga lang ng mga papel, grabing pagod na yung inabot namin. Tapos mawawala lang lahat ng pinaghirapan namin sa isang iglap. Ang masaklap pa, katatapos lang halos ng pandemya nung masunog yung palengke. Pero mabait ang Diyos sa atin, Ate Hasmin. Hindi niya tayo pinabayaan. Sinabi mo pa, si Lola talaga ang mas inaalala ko nun eh. Nalungkot siya ng sobra, halos hindi nga makakain tsaka makatulog sa kaiisip dun sa nangyari. Kaya nga, pero alam kong mas nag-alala si Lola sa'yo. Siyempre, mahal na mahal ka niya. Paboritong apo ka kaya ni Lola. Anong paboritong apo sinasabi mo? Walang ganun ano. Pantay lang ang pagmamahal ni Lola Baby sa ating dalawa. Biro lang. Alam ko namang pareho tayong mahal ni Lola. Malapit na pala tayo sa suki nating bakery. Hopya lang ba ang bibilin natin para kay Lola? Tingnan ko pa kung anong bago nilang tinapay na masarap para sa almusal at merienda. Bala ko sana magbawas ng kanin ngayon eh. Magda-diet ka talaga? Di ka naman mataba ah. Sino yung balak mong pagpasexy yan ha? Bakit may jowa ka na ba? Ayaw mo na bang tumandang dalaga? Uy, si ate, in lababo na.
Tigilan mo nga ako sa pang-aasar mo. Wala akong jowa at wala akong balak magjowa. Wala naman kasing forever, no? Tsaka sakit sa ulo lang yun. Abala sa negosyo ko. Balang araw, te. Maniniwala ka rin sa forever. Hindi mo naman kailangang magmadali. Ang gusto ko lang naman maging masaya ka. Basta kapag may sinagot ka na sa mga manliligaw mo, ipakilala mo muna sa amin ni Lola ha. Sabay namin kakaliskisan. Hindi ako papayag na lokohin ka lang at paiyakin ng kung sinong lalaki. Oo na po. Ikaw talaga minsan kung magsalita ka, parang ikaw pa yung mas matanda sa ating dalawa eh, no? Pinoprotektahan ko lang ang ate ko na maganda, matalino, mapagmahal, masipag. Ay, naku, ewan ko sa'yo, Jordy. Huwag mo na akong bolahin. Kung may kailangan ka, sabihin mo na. Ang sama mo naman sa akin, te. Wala naman akong kailangan. Totoo lahat ng mga sinabi ko. Teka, naaamoy mo rin ba yung naaamoy ko, ate? Oo, kanina pa. Amoy vanilla. Napatigil kami ni Jordy sa paglalakad pagkaamoy sa mabango at matamis na vanilla papadudot. May nagtitinda pala ng palamig malapit sa bakery kung saan kami madalas bumili. Hindi ko na napigilan ang aking emosyon habang nakatingin sa tindera ng palamig. Pero hindi siya ang nakikita ko noong mga oras na yon kundi si Mama. Dahil sa nakita kong yon ay para kong bumalik sa nakaraan. Sa panahon ng aking pagkabata. Masaya po ang childhood ko, papadudot. Marami akong naging kaibigan dahil malambing at mabait daw ako. Marahil ay dahil yon sa ibinakitang halimbawa ng parents namin. Napaka-sweet kasi nila Mama at Papa noon sa isa't isa. Consistent honor student po ako mula elementary hanggang high school. Sabi ni Lola na mana ko raw yung pagiging matalino ko kay Mama. Sayang nga lang daw dahil maaga siyang nag-asawa. Napakabata pa ni Mama nang ipinanganak niya ako. 18 pa lamang siya noon at 20 anyos naman si Papa. Dahil napakabata pa ng parents ko nang magpakasal sila ay napilitang maging mature at responsable agad si Mama. Matibay po siya, laban kung laban, kayod kung kayod. Ginawa niyang lahat ng diskarte para makatulong kay Papa lalo na noong dalawa na ang anak nila. Iniiwan kami ni Mama noon kay Lola para makapaglako siya ng banana Q, maruya, lumpia at iba pang mga merienda. Tandang-tanda ko pa noon. Sobrang aga niyang gumigising para i-ready ang mga ititinda niya. Tuwing umaga, nagigising ako sa amoy ng vanilla kapag nagtitimpla siya ng palamig. Gustong-gusto ko yung amoy na yon, pati rin amoy ng pulburon. Yon ang amoy ng kabataan ko. Pinagbenta rin kasi ako ni Mama ng pulburon sa school namin noong grade 2 ako. Kaya lang ay hindi yun nagtagal dahil nalugi siya. Lagi kasing kulang yung inuuwi kong pera at nalula lang siguro ako sa dami ng bariyang hawak ko roon. Kahit sino naman sigurong bata na pinagbenta ng kung ano-ano ay malilito matapos dumugin ng mga kaklaseng gutom at sabik sa matamis na merienda. Lalo't hindi pa naman ako ganong kagaling mag-multitask ng mga panahong yon, papadudot. Ang bango! Amoy vanilla! Oh, Hasmin anak, andito ka na pala. Tamang-tama, nakahanda na tong merienda. Nagtitimpla po ba kayo ng palamig, Mama? Oo, nagtitimpla nga ako ng palamig. Nagluto rin pala ako ng banana Q para sa inyo ni Jordy. Wow! May banana Q rin! Thank you po! Ngayon lang po ulit kayo nagtimpla ng palamig. Namiss ko po yung amoy. Namiss ko rin po yung masarap na timpla nyo, Mama. Naku, pasensya na kayo, nak, ha? Naging busy na kasi si Mama sa pagtitinda ng mga bag at damit sa Tiangge.
Mas malaking kinikita ko ngayon doon kesa nung nagbebenta pa ako ng merienda. Okay lang po yun, Mama. Naintindihan po namin. Pero, di po ba nakakapagod? Lumuluwas pa po kayo sa Maynila para bumili ng mga bag tsaka damit, tapos kayo rin po yung nagtitinda? Ayos lang si Mama, kaya wag ka nang mag-alala, anak. Para naman yun sa pamilya natin. Kahit nakakapagod, masaya ako kasi natutulungan ko ang papa niyo sa mga gastusin dito sa bahay. Basta mag-aaral lang kayong mabuti ni Jordy at maging mabait palagi. Masaya na kaming dalawa ng tatay niyo. Nag-aaral po kaming mabuti, tsaka hindi rin po kami pasaway. Ma, gusto ko pong tumulong sa inyo sa pagtitinda. Salamat anak, pero mas mabuti kung magpo-focus ka na muna sa pag-aaral mo. Kaya na ni Mama yung pagtitinda. Pero gusto ko pa rin pong tumulong, Ma. Kahit tuwing Sabado lang po tsaka Linggo. Napag-usapan na po namin ni Jordy yung tungkol doon, Ma. Tatapusin po kaagad namin yung mga homework namin para po may oras po kaming tumulong sa inyo. Pero Hasmin... Sige na po, Ma. Para naman po makatulong kami sa inyo kahit konti. Sigurado po dadami yung benta nyo kasi cute kami ni Jordy eh. Matutuwa po sa amin ng mga customer. Ang babait talaga ng mga anak ko at ang kukulit din. Siyempre po, nagmana kami sa inyo eh. Ganon? Namana niyo sa akin yung kulit niyo? Hindi po, Ma. Yung bait lang. Yung kulit kay Papa namin namana. Mabuti na yung malinaw. Pagkatapos niyo magmerienda, gusto niyo akong tulungang magbilang ng mga bag mamaya? Sige po. O siya, hubarin mo na yung uniforme mo. Magpalit ka na muna ng pambahay, anak. Pagkatapos, tawagin mo na yung kapatid mo para makapagmerienda na tayo. Hindi na masarap tong palamig kapag natunaw na ang yelo. Masarap pa rin po yan, Ma. Basta po timpla nyo, kahit po matunaw yung yelo. Naku, talaga namang nambola pa tong anak ko. Sige na, tawagin mo na si Jordy. Pagkatapos nating magbilang ng bag mamaya, magluluto naman ako ng hapunan. Siguradong gutom na ang papa niyo pagdating niya mamayang gabi. Oo nga po pala, no? Sige po, Ma. Magbibihis lang po ako tapos tatawagin ko na po si Jordy. Miss ko na rin po yung pag-aagawa namin sa luto niyong merienda. Isa sa mga paborito kong bonding namin ni na Mama at Jordy noon ay yung sabay-sabay naming pagmemeryenda, Papa Dudut. Madalas ay kaming tatlo lamang dahil nasa trabaho si Papa mula Lunes hanggang Sabado. Tuwing Linggo lamang namin siya nakakasabay magmeryenda pagkatapos naming magsimba. Kahit simple lang ang buhay namin noon, ay kontento at masaya na kami ng kapatid ko. Ang mahalaga ay nakapag-aaral kami at kompleto ang aming pamilya. Pero makalipas ang ilang buwan, lumipat kami ng bahay. Mas malaki at mas maliwanag kesa sa dati naming tinitirhan. Kaya lamang ay malayo naman sa mga kababata ko. 10 years old po ako noong mga panahong yon at 8 years old naman si Jordy. Pero nakapag-adjust naman kaming magkapatid, kahit papaano. Basta ba magkakasama pa rin kaming pamilya, panatag po ako ng ganon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naman nagtagal ay naging okay na rin kami ni Jordy sa bagong bahay na nilipatan namin. Nagkaroon kagad kami doon ng mga kalaro at kaibigan. Pero halos isang buwan pa lamang mula nang lumipat kami. Lumipat naman ng trabaho si Papa. Maganda yung bago niyang trabaho, mas malaki po ang sweldo. Kaya lang ang naging problema ay nasa city yung pinapasokang hotel ni Papa at may kalayuan yon sa tinitirhan namin. Laging pagod sa pag-commute si Papa. Kaya noong sumunod na buwan ay lumipat ulit kami sa mismong city para hindi na mahirapan si Papa sa biyahe. Nakakapagod yung sunod-sunod na paglipat na yon para sa amin ang kapatid ko. Wala pa akong 11 years old pero 2 beses na kaming lumipat ng bahay. Lagi akong umiiyak noon kasi nami-miss ko yung mga kaibigan ko. Bagong bahay, bagong eskwelahan, bagong mga mukha. Kaya tuwing may nagtatanong sa akin noon kung anong pangarap ko,
iisa lang ang palaging sagot ko. Ang magkaroon kami ng sariling bahay. Hindi importante kung maliit yon o malaki, basta sarili namin yon at magiging masaya kami doon ni na Mama, Papa at Jordy. Pero ang maganda po sa huling nilipatan namin, malapit lamang yon kina Lola. Isang sakay lang ng jeep. Nandun na kaagad kami sa bahay nila. Masaya kami ni Jordy kasi halos linggo-linggo na naming nadadalaw ang aming Lola baby, Papa Dudut. Hello po, Lola! Nandito na po ako! Wow! Ang bango naman po ng niluluto nyo. Ano po yan? Afritada ito. Pwede mo bang tikman? Baka maalat na naman ang timpla ko. Alam mo na, pag tumatanda na, tumatabang ng panlasa. Hindi ko po alam, La. Hindi pa naman po kasi ako matanda eh. Ay nako, ikaw talaga, apo. Pinipiloso po mo na naman ang lola mo. Joke lang po yun, Lola. Mayroon po ako ng kutsara. Titikman ko na po. Ako na nga hawak nitong kutsara para sa'yo. Eto, tikman mo nga kung maalat ang luto ni Lola. Hindi po maalat, La. Tamang-tama lang po yung timpla nyo. Lola, thank you po ah. Bakit ka nagte-thank you, apo? Para saan? Kasi po, lagi nyo kaming pinagluluto ng masarap. Naku, wala yon. Ang totoo, natutuwa akong ipagluto kayo. Wala naman kasi akong ibang pinagluluto dito dahil matagal nang patay ang lolo nyo. Nakakalungkot nga po na wala na si Lolo. Sobrang malulungkot po ako kapag nawala si Mama, si Papa, si Jordy, at saka po ikaw, Lola. Iniisip ko pa lang po, nalulungkot na ako. Kahit nga po yung magtatrabaho lang si Papa sa malayong lugar, ayoko po talaga nun, kasi nalulungkot po ako. Naku, wag ka nang malungkot, apo. Sapat naman ang kinikita ng papa mo sa trabaho niya ngayon, kaya hindi na mangyayari ang magtatrabaho pa siya sa malayo. Saka tinutulungan naman siya ng mama mo, kaya wag ka nang mag-alala, ha? Opo, Lola. Nga pala, apo. Ano po yun, La? Wala pa bang nababanggit ang mama at papa nyo sa inyo ng kapatid mo? Na ano po? Naku, hindi ko alam kung ako ba dapat ang magsabi sa iyo nito. Baka magalit kasi sa akin ang nanay mo. Bakit naman po siya magagalit? Mama niya po kayo. Sige na po, La. Ano po ba yun? Sabihin niyo na po. Please po. Ay, naku, sige na nga. Total, nadulas na ako eh. Oo nga po, La. Sabihin niyo na po. Basta kunwari di mo pa alam, ha? Para di magalit sa akin ang mama mo. Lilipat daw kayo ng bahay kasi may bagong trabaho ang papa mo. Po? Na naman? Shh, huwag kang maingay. Isa naman po kami lilipat. Lola naman eh. Dito. Dito po? Dito po sa inyo? Kasama nyo? Oo. Lola, saya-saya ko po! Pero baka mahigit 1 taon pa bago kayo makalipat dito. Mag-iipon pa raw kasi sina Christina at Javier ng pampatayo ng bahay eh. Mahigit 1 taon pa? Tagal naman. Sandali na lang yun, Hasmin. Mabilis ang takbo ng panahon. O siya, basta kunwari hindi mo pa alam, ha? Sige, tulungan mo na ako maghain para makakain na tayo. Sige po. Pero alam niyo po, La, ang saya ko po dun sa bagong nilipatan namin. Talaga? Hindi mo ba namimiss ang mga pinsan at ang mga kaibigan mo sa dati niyong tinitirhan? Namimiss po. Pero okay lang. Kasi pwede naman po kaming mag-text, Lola eh. O basta, dapat may control ka sa pagte-text, ha? Baka naman doon na maubos ang oras mo, di ka na makapag-aral ng maayos. Hindi po, La. Promise po, nag-aaral po ako lagi. Mas gusto ko pong mag-aral kaysa mag-text. Yan ang apo ko. Pero, bakit mo nga pala nasabing masaya ka dun sa bagong bahay na nilipatan niyo? Ano bang nagustuhan mo ron? Mamaya ako na po kukwento sa inyo pagkatapos po ng tanghalian.
Lola, sana po talaga hindi na kami lumipat ulit. Masaya na po kasi ako sa bagong school ko eh. Mababait po lahat yung mga kaklase ko. Pero dahil dito naman pala kami lilipat, edi okay lang po sa akin. Mas gusto ko po dito, Lola. Kasi palagi ka na po naming makakasama. Nagpagawa ng maliit na bahay ang mga magulang ko kadikit ng bungalow ni Lola. Ilang buwan lang ang nakalipas, Papa Dudut. Para tuloy naging duplex yung dalawang magkadikit na bahay at mas maliit lang yung sa amin. Dahil pangarap kong magkaroon kami ng sariling bahay, okay na yon sa akin ng mga panahong yon. At least, hindi na kami nangungupahan. Excited kami ni Jordy noon na simulan ang bagong buhay namin sa bahay na yon ni Lola. Lumipat man ulit kami ng bagong eskwelahan ay nagkaroon ng mga bagong kaibigan at nakisalamuha sa mga bagong muka ay ayos lang. Lalo na't kasama namin si Lola. Tuwing weekend ay sumasama kami ni Jordy kay Mama para tulungan siya sa pagtitinda ng bags at mga damit sa tiangge. At gaya ng pangako namin sa kanya ay tinatapos muna namin lahat ng uwi naming assignment galing sa school para sa susunod na linggo. Ayaw naming maging pabigat sa mga magulang namin kaya talagang nagsikap kaming pagbutihin ang aming pag-aaral. Gusto naming magkapatid na masuklian ang lahat ng sakripisyo nila. Mabigyan lang kami ng maginhawang buhay. Pero habang lumalago ang negosyo ni Mama ay doon naman nagsimula yung pagbabago ni Papa. Madalas pagka-uwi namin galing sa pagtitinda ay wala siya sa bahay. Gabi na siyang umuuwi at lasing na lasing pa. Hindi namin alam kung saan siya pumupunta at kung sinong mga kainuman niya. Papa Dudut. Javier, sana hindi mo hinagis yung bag mo. Baka matakot ang mga anak mo sa'yo. Saan ka ba nanggaling? Eh di sa inuman. Saan pa ba? Kumain ka na ba? Di pa ako kumakain. Pero wala rin akong gana. Sino mga kainuman mo? Mga kaibigan mo ba? Bakit bang dami mong tanong? Pinapakailaman bakit ako saan nagpupunta pag ginagabi ka ng uwi? Alam mo kung saan ako nagpupunta. Nagtitinda ako sa tiangge kasama ng mga anak natin. Nagtitinda? Katarantaduhan. Bakit? Kulang ba kinikita ko para sa pamilya na to? Hindi naman sa ganun. O yun naman pala eh. Bakit ka pa nagtitinda? Simulat sa pool, ako na nagtatrabaho para sa pamilyang to, Christina. Nagtitinda-tinda ka na dati pa, pero barya lang kinikita mo. Yun bang kinagagalit mo? Na kumikita ako ng pera? Nagtitinda ako dahil gusto kong makatulong sa'yo. Sa pamilya natin. Alam kong hindi madali ang trabaho mo, kaya gusto kong tumulong sa mga gastusin para hindi ganun kabigat para sa'yo. Nag-aaral ang mga anak natin, Javier, at napakabilis lang ng panahon. Hindi natin namamalayan high school na pala si Yasmin. Kaya pinag-iipunan ko na yun ngayon pa lang. Iniinsulto mo ang pagkalalaki ko. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ako ang father di pamilya. Kaya kong buhay ng pamilyang to. Kaya kong pag-aralin ng mga anak ko. Hindi kita iniinsulto. Gusto lang kitang tulungan. Bakit mo naman naisip na iniinsulto kita? Mayabang ka na kasi. Bakit? Dahil malakas na kinikita mo ngayon? Ano susunod mo sasabihin sa akin? Na wag na ako magtrabaho dahil kaya mo nang ikaw na lang? Pati mga anak natin, idinamay mo dyan sa mga kalokohan mo. Javier, makinig ka naman sa akin, no? Saka na natin to pag-usapan pag hindi ka nalasing. Halika na sa kwarto, aalalayan kita, baka... Huwag Hindi ko kailangan ng tulong mo. Kaya kong pumasok mag-isa sa kwarto kahit nakainom ako. Mama? Asmin, anong ginagawa mo dito, anak? Akala ko tulog ka na. Lumabas po ako nung narinig ko na lumabas kayo ng kwarto ninyo.
Nagtago po ako sa may lababo. Mama, narinig ko po kayo ni Papa. Pasensya ka na sa mga narinig mo, ha? Lasing lang ang papa nyo, kaya medyo mainit ang ulo. Huwag mo akong alalahanin. Okay lang ako, anak. Mama, gusto mo po bang dun matulog ngayon sa kwarto namin ni Jordy? Sige, Hasmin. Miss ko na rin kayong katabi matulog ni Bunso, eh. Kami rin po, Mama. Miss na namin kayong katabi. Tara na po. Baka po umiyak si Jordy pag nagising na walang katabi. Oo nga, no? Matatakutin pa naman at iyakin yung kapatid mo. Saglit lang, anak, ha? Titingnan ko lang kung nakalak na yung pinto natin. Mabuti na yung sigurado, lalo't lasing ang papa nyo. Baka kasi hindi niya nailak yung pinto pagpasok niya kanina, eh. Sige po, Mama. Hintayin po kita dito, ah. Gusto ko po sabay tayong papasok sa kwarto. Hindi po ako nakatulog ng gabing yon, Papa Dudut. Tahimik na umiiyak si Mama buong magdamag. Awang-awa po ako sa kanya noon kaya hindi ko rin napigilang mapaiyak. Kagaya ni Mama ay tahimik lang din na lumuluha ako habang nakahiga. Mabuti na lamang at nakatalakbong ako ng kumot kaya hindi halatang umiiyak din po ako. Nagkunwari na lamang po akong tulog na parang hindi mag-alala sa akin si Mama. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa papa namin kung bakit po siya nagkaganon. Wala naman pong masama sa ginagawa ng mama ko noon. Gusto lang po niyang makatulong kay Papa pero sa halip na matuwa at magpasalamat kay Mama ay naggalit pa ang tatay namin sa kanya. Nalungkot po ako at nasaktan dahil nasaksihan ko kung paano sigawan at awayin ni Papa si Mama. Akala ko pa naman kapag lumipat kami kina Lola, mas magiging masaya ang pamilya namin. Pero taliwas po sa inaasahan ko ang mga nangyari noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa paglipas ng mga araw ay wala nang ginawa ang mga magulang ko kundi ang mag-away. Lagi pa rin naglalasing si Papa at gabi-gabi na rin umiiyak si Mama. Hanggang sa unti-unting napalitan ng katahimikan ang mga sigawan. Napagod na siguro sila na mag-away kaya mas pinili nilang huwag na lamang mag-usap. Kahit kami ni Jordy ay naiilang at natatakot na rin noon kay Papa. Tuwing nasa bahay siya, takot na takot kaming gumawa ng kahit na anong ingay. Pag naaabutan niya kaming nag-uusap o nagkwekwentuhan ay bigla kaming tumatahimik kasi baka sa amin niya maibuhos ang galit niya. Kaming tatlo na lamang po ni na Mama at Jordy ang umiiwas dahil laging mainit ang ulo ni Papa. Nagtataka kaming magkapatid kung bakit biglang nagbago si Papa. Hindi naman siya dating ganoon at mabait po siya, malambing at mahinahon na magsalita. Sweet din po sila ni Mama at bihira po siyang umiinom, Papa Dudut, kahit may mahalagang okasyon. Bukod sa madalas na silang mag-away mula nang lumipat kami kina Lola ay hindi na rin po kami nagbabanding kagaya ng dati. Mabuti na lamang po at isinama kami ni Lola Baby tuwing araw ng linggo para magsimba. Hirap na po ako noon, Papa Dudut. At alam kong hirap na rin po sina Mama at Jordy. Naninigip ang dibdib ko tuwing maiisip ang pwedeng mangyari sa pamilya namin. Na itatanong ko noon sa Diyos kung dapat ba akong magpasalamat na napalitan ng katahimikan yung pagsisigawan ng mga magulang ko o dapat bang mas mag-alala ko. Naramdaman ko na wala naman sigurong mas malalang mangyayari. Pagdating ng araw, mag-uusap ulit sina Mama at Papa. Hindi po ako nawala ng pag-asa, Papa Dudut, na magiging masayang muli kami gaya ng dati. Hanggang isang araw. Anak, maupo ka muna rito sa kama. Okay po. Mama,
Kanina pa po tayo nandito sa kwarto ni Lola Baby. Bakit po parang hindi po kayo mapakali? Hasmin, anak, may kailangang sabihin sa'yo si Mama. Ano po yun, Ma? Basta makinig kang mabuti kay Mama, ha? Opo. Natatakot po ako, Mama. Maghihiwalay na po ba kayo ni Papa? Naku, hindi anak. Bakit mo naman naisip yan? Hindi kami maghihiwalay ng papa nyo. Iba ang sasabihin ko sa'yo. Ano pong sasabihin nyo? Makinig kang mabuti sa akin, Hasmin. Dahil napaka-importante ng sasabihin ko. Sige po, Mama, makikinig po ako. Hindi naging madali para sa akin na gawin tong desisyon na to. Natatandaan mo yung kapatid ng Lola Baby na nasa California? Si Tita Lilia? Opo, Ma. Naalala ko po si Lola Lilia. Kahit sa picture ko lang po siya nakita. Ay, mabuti naman kung ganun, anak. Nakausap ko siya sa telepono nung nakaraang linggo. Sabi niya, tutulungan daw niya ako makapunta sa California. Siya na rin ang magiging employer ko. Kasi may pag-aari siyang apartment building doon. Aalis po kayo? Iwan niyo po kami? Dahil lang po ba kay Papa? Hindi ko kayo iiwan, anak. Huwag mong isipin yun. Pero bakit pa po kayo aalis, Ma? Nag-usap kami ng papa nyo. Umamin siya sa akin. Baon na pala tayo sa utang. Kaya pala nagkaganon siya. Kaya pala laging mainit ang ulo niya. Hindi lang niya masabi sa akin nung una dahil sa pride niya. Paano po nangyari yun, Ma? Bakit po may utang si Papa? Naalala mo nung nagpagawa tayo ng sariling bahay sa tabi nitong bahay ni Lola Baby mo? Opo. Malaki ang nagastos para maipagawa natin yung bahay. Buong akala ko, yung perang nagamit, perang naipon ng papa mo. Pero hindi pala. Po? Hindi po pera ni Papa yon? Paano po tayo nagkabahay kung wala po tayong pera? Dito ko lang nalaman na humiram pala ang papa nyo ng malaking pera sa trabaho niya. Kaya pala hindi na niya ako natutulungan sa mga gastusin natin kasi kailangan niyang bayaran yung utang niya buwan-buwan. Magluto na lang po kayo ng maraming maruya, Ma. At saka po magtimpla ng maraming palamig. Merienda na lang po bayad natin sa mga utang ni Papa. Masarap naman po kayo magluto eh. Hindi ganun yun, anak. Hindi niyo po ba pwedeng ipagluto na lang yung mga nautangan ni Papa? Hindi, anak eh. Kailangan pera din ang ibayad ng papa niyo sa mga pera na inutang niya. Kasi kung hindi siya makakabayad, mawawalan na siya ng trabaho. Pwede pa siyang makulong. Alam, Ma, makukulong po ba si Papa? Maiiwasan yon kung mababayaran natin lahat ng mga utang niya na nagkapatong-patong na. Pati sa mga katrabaho niya, nakahiram na rin siya ng pera. Baon na sa utang ang papa niyo. Hindi naman ganun kalaki ang kinikita ko sa pagtitinda. Kung tutuusin, kulang nga yung kita ko para sa pangangailangan natin. Tapos ngayon, kailangan ko pang hatiin yon para tulungan ng papa nyo na bayaran ng mga utang niya. Hindi ko magagawa yon kung hindi ako aalis para magtrabaho sa California. Pero Ma, ayoko umalis ka. Ayoko rin, anak. Pero kailangan kong gawin yun. Tsaka sayang yung pagkakataon, lalo't may naghihintay ng trabaho sa akin doon. Mas malaki ng di hamak ang kikitain ko doon. Makakaipon ako ng malaki-laki. Makakapag-aral kayo sa magandang eskwelahan. At mababayaran ko ang mga utang ng papa nyo. Pero Ma, si Papa... Nag-usap na kami ng masinsinan. Aayusin na niya ang sarili niya. Pero aaminin ko, hindi pa rin kami okay ng papa nyo. Masyadong matindi yung mga naging away namin at lumalim ang sama ng loob namin sa isa't isa. Pero nangako siya sa akin na hindi niya kayo pababayaan habang wala ako dito. Anak, huwag ka nang umiyak. Nandito naman ang Lola Baby nyo. Nag-usap na rin kami ng maayos tungkol sa pag-alis ko. Napakahirap nito lalo para sa akin, Hasmin. Basta tandaan nyo, gagawin to ni Mama para sa pamilya natin. Okay? Okay po, Mama. Basta po palagi ka pong tatawag, ha? Palagi din po namin kayo ipagpapray ni na Lola tsaka ni Jordy. Promise po, Ma, hindi kami mag-aaway ni Bunso. Tsaka po mag-aaral po kaming mabuti. Salamat, anak.
Papadudot sa totoo lang, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko ng mga sandaling yon. Hindi na nga maayos ang relasyon ng mga magulang ko ay aalis pa si mama papunta sa California. Gustong gusto kong pigilan ng mama ko. Pero dahil sa mga nalaman ko tungkol kay Papa ay ayokong madagdagan pa ang mga alalahanin ng nanay ko. Sa awa ng Diyos ay maayos po na nakaalis si mama. Caretaker po at tagalinis siya ng apartment building ni Lola Lilia sa California. Madali lang naman daw ang trabaho niya, lalo na't Pilipino din yung mga nakatira doon. At home daw siya sa pakiramdam ni mama doon, pero syempre naho-homesick pa rin siya. Miss na miss pa rin namin ang isa't isa, kahit pa madalas kaming nagkakausap noon sa telepono. Laking pasasalamat ko rin po, Papa Dudut, dahil may sariling telepono noong mga panahong yon si Lola Baby. Nung una, madalas ding mag-usap sina Mama at Papa, pero isang araw pagka-uwi ko galing eskwela ay naisipan kong puntahan si Lola Baby sa kabilang bahay para sana magtanong ng merienda. Nagulat po ako nang maabutan ko doon si Papa na sumisigaw habang may kausap sa telepono. Nalungkot ako at kaagad na bumalik sa bahay namin. Pagkatapos ay tahimik akong umiyak sa kwarto namin ni Jordy. Ang buong akala ko ay maayos na ulit ang samahan ng mga magulang namin, pero hindi pala, Papa Dudut. Nag-aaway na naman sila. Pagkatapos noon ay sunod-sunod na po ulit yung mga naging pag-aaway nila hanggang sa hindi na naman sila nag-uusap kagaya noong hindi pa umaalis ng bansa si Mama. Nag-umpisa na naman ang pag-inom ni Papa. May mga araw na hindi na siya nakakapasok sa trabaho dahil sa hangover. Nang malaman ni Mama ang tungkol doon ay nagdesisyon siya na kay Lola na lamang magpadala ng pera imbes na sa tatay namin. Si Lola na rin ang nagbabayad noon sa mga utang ni Papa, lalo na nang malaman naming halos wala pa palang naibabayad si Papa sa mga pinagkakautangan niya. Lalo namang ikinagalit yon ni Papa. Pati si Lola ay inaaway na rin niya. Awang-awa po ako noon kay Lola, lalong-lalo na kay Mama. Nagpapakahirap si Mama sa ibang bansa para tulungan si Papa na mabayaran ang mga utang niya. Pero winaldas niya lamang ang mga padala ni Mama. Hindi ko po siya maintindihan, ang laki talaga ng ipinagbago ni Papa. Parang ibang tao na siya. Kaya noong minsang tumawag ulit si Mama ay hindi na po ako nagulat nang sabihin niya sa akin na may seryoso kaming pag-uusapan, Papa Dudut. Anak, makinig kang mabuti sa sasabihin ko. Sige po, Mama. Tungkol saan po ba? Anak, Mama, sige po, sabihin niyo na po. anak, sorry pero... Ay, parang alam ko na po kung anong sasabihin niyo, Ma. Gusto niyo na pong hiwalayan si Papa? Naiintindihan ko po, Ma. Kahit po bata pa ako, marami na po akong naiintindihan. Hasmin. Wala po akong naalalang maling ginawa niyo, Ma. Para sa akin po, hindi rin po madaling pumunta dyan sa ibang bansa. Kasi pag nandito ka lang po sa bahay, lagi ka na lang pong inaaway ni Papa. Lagi ka lang pong umiiyak sa gabi. Ginawa niyo naman po lahat ng makakaya niyo. Pero Ma, bakit po ba ganon? Bakit inaaway ka pa rin ni Papa kahit na wala ka na po dito sa atin? Kahit po nagtatrabaho ka na po dyan, bakit po nagagalit pa rin sa inyo si Papa? Ayaw ba niya na magtrabaho ka po dyan sa malayo? Hindi ko po alam kung bakit inaaway ka pa rin po ni Papa kahit nagpapadala naman po kayo ng maraming pera. Hindi ko rin alam ang sagot dyan sa mga katanungan mo, anak. Kaya okay na lang po kahit maghiwalay kayo ni Papa, Ma. Tanggap ko na naman po yun.
Sigurado rin po akong maiintindihan kayo ni Jordy pagdating po ng araw. Napakamaunawain mong bata, Hasmin. Palagi po kasi akong pinapayuhan ni Lola Baby, Ma. Lagi po niyang pinapaliwanag sa amin kung ano po yung nangyayari sa pamilya natin. Hindi po nagkulang si Lola na paalalahanan kami ni Jordy. Kaya, tahan na po kayo, Ma. Huwag na po kayong umiyak. Huwag na po kayong malungkot dyan, Ma. Kasi kami naman po ni na Lola ang bahala kay Jordy. Salamat, anak. May hihilingin sana ako sa'yo. May nakita ako sa internet na magaling na family lawyer malapit dyan sa atin. Pwede mo bang sabihin mamaya sa lola mo pagdating niya galing sa palengke na puntahan yung taong yon? Baka kasi hindi ako agad makatawag ulit dyan mamaya. Opo, Ma. Sasabihin ko po kay Lola Baby yung bilin niyo po pagdating niya. Mama, mahal na mahal ko po kayo. Hasmin, anak. Pasensya ka na, ha? Napakabata mo pa. Hindi kita dapat binibigyan ng ganito kabigat na responsibilidad. Hayaan mo. Makakabawi rin si Mama sa lahat ng pagkukulang ko sa inyo ni Bunso. Mahal na mahal ko rin kayong mga anak ko. Lahat ng ginagawa ko para lang sa inyo. Palagi akong mag-iingat dito. Kayo rin, ha? Mag-iingat kayo dyan palagi. Makinig at sumunod lang kayo sa lola nyo, ha? Opo, Mama. Noong makuha po ni Lola ang Certificate of Finality of Annulment, ay doon lang nag-sink in sa akin na hiwalay na talaga ang mga magulang ko. Tapos na, Papa Dudut. Sa totoo lang ay hindi ako umiiyak noong makita ko yon. Hindi ko po alam kung naging manhid na ba ako o kung ano. Pero wala akong mahugot na emosyon mula sa puso ko. Ang naramdaman ko noon ay para akong lutang at para akong nawawala at hindi alam kung saan ako susunod na pupunta. Mabuti na lamang po talaga dahil palaging nasa tabi namin ni Jordy si Lola Baby para alagaan kami at gabayan. Sa patnubay ni Lola ay tumuloy ang buhay. Papa Dudut, 24 na taon na ang lumipas. Pero sariwa pa rin ang lahat sa akin, sa aking alaala yung mga naganap. Nung araw na yon, kung kailan kami bibili ni Jordy ng tinapay sa bakery, ay hindi ko napigilan ang emosyon ko habang ginugunita ko ang masaya at mapait na kabataan namin. Na-trigger yon noong amoy ng vanilla na isinali noong ale sa lalagyan habang nagtitimpla ng palamig. Kasabay ng mga alaala ay bumalik din yung naramdaman kong sakit at pangungulila sa mga panahong masaya at buo pang pamilya namin. Bumalik sa akin yung mga alaala ko sa lahat ng mga bahay na tinirhan namin ng isang bagsakan. Biglang humampas sa akin na parang malakas na alon yon. At muli ko ring naalala yung pangarap ko noong bata pa ako na magkaroon ng pamilya at sariling bahay. Natupad po yun dahil sa pagsisikap ni Mama. Kaya nga lang ay hindi na buo ang pamilya namin, pero alam nyo, Papa Dudut, thankful na rin po ako na nakalaya si Mama sa toxic na relasyon nila noon ni Papa. Ayaw man niyang ipakita sa amin ni Jordy ay alam kong hirap na hirap siya emotionally sa mga nangyayari sa kanila ni Papa ng mga panahong hindi pa sila naghihiwalay. Pero kahit naman po nagsimula na kami ng bagong buhay na wala si Papa, hindi pa rin namin siya pinabayaan. Kahit nahiwalay na sila ni Mama ay lagi pa rin kaming dumadalaw ni Jordy sa kanya at sa bago niyang pamilya. Tatay pa rin namin siya sa kabila ng mga naging pagkukulang niya noon sa amin. Nagpasya si Mama na dito na kami magpatayo ng bagong bahay sa Teresa kasama si Lola. Pumayag din siya na doon na lang tumira sina Papa sa dating bahay ni Lola. Si Mama naman po, Papa Dudut, ay citizen na sa California dahil sa tulong ni Lola Lilia.
hindi na siya nag-asawa ulit at ibinuhos na lamang ang atensyon at oras niya sa aming tatlo nina Jordy at Lola. Sobrang laki po ng respeto at paghanga naming magkapatid sa aming ina. Kung may negatibong naidulot man sa akin ang nangyari sa pamilya namin, na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin, yun po ay yung takot kong pumasok sa isang relasyon. Na-trauma po ako sa naging hiwalayan ng parents namin. Okay na ako na meron akong naipundar na mga negosyo, Papa Dudut. Bukod po pala sa pwesto namin ng manok sa palengke ay nagkasundo rin kami ni Jordy na magbukas ng mga computer shop. At sinubukan din namin ang pagtitinda ng milk tea. Balak niyang mag-resign na sa trabaho niya para makapag-focus na sa pagmamanage ng mga negosyo namin. Hindi masamang maghangad ng komportableng buhay, ngunit kung makakamit natin yon sa maling paraan, laging may ganti ang kapalaran, Papa Dudut. Kaya naman kapag may pangarap tayo ay pagsikapan natin yon ng husto. Ikaw kabarangay, may gusto ka bang makamit sa buhay na ito? Dear Papa Dudut, kapag hindi ka kayang tratuhin ng tama ng isang lalaki, may iba pang gagawa noon para sa iyo. Naniniwala po ako doon dahil napatunayan ko na ang bagay na yon. Pero bago ko ikwento ang life story ko ay magpapakilala muna ako sa mga kabarangay natin. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Mirella, 30 years old at taga Quezon City. Avid listener po ako ng Barangay Love Stories at lagi kong minamarathon ang mga kwento ninyo online, mapa YouTube man or Spotify. Nalilibang kasi ako at nakaka-relate sa mga pinagdadaanan ng mga kabarangay natin. Laki po ako sa hirap pero may utak naman ako. Mataas po ang pangarap ko sa buhay at sa sarili ko. Isa na doon ang makapagtapos ng kolehiyo. Kaso hindi agad ako nakapag-college kasi kinailangan kong magtrabaho ng full-time nung graduate ako ng high school, Papa Dudut. Namatay kasi si nanay kaya napilay po ang pamilya namin. Kay tatay naatang ang paghahanap buhay at responsibilidad sa aming 5 magkakapatid. Bali panganay po ako at hindi ko kayang pagsabayin ang pagkukolehiyo at pagtatrabaho kaya pansamantala ko munang isinantabi ang pag-aaral. Mekaniko sa talyer ang tatay ko at nagtatrabaho naman ako bilang sales lady sa isang mall ng ilang taon hanggang sa nakaipon at nakakuha ng scholarship sa isang university sa lugar namin. Nasa 2 taon na po ako sa college nang huminto ako dahil nabuntis po ako ng boyfriend kong si Estoy, Papa Dudut. Malaking dagok po sa akin ang nangyari, pero aminado kong ginusto ko rin naman ang mga nangyari. Kaya pinangatawanan ko na lamang ang bagay na yon. Simula noon ay nag-live-in na kami ni Estoy habang nagtatrabaho siya sa isang 24 hours na lugawan at karinderya bilang cook at service crew. Maliit lamang po ang kita ng kinakasama ko tapos nagkaroon ulit kami ng isa pang anak. Gayon pa man ay hindi ko pa rin nakakalimutan ang pangarap kong makapagtapos sa kolehiyo kaya ginawa ko ang lahat para matupad yon. Kinausap ko ng masinsinan si Estoy at napapayag ko siya na mag-aral ako ulit. Nag-enroll po ako sa ibang college matapos kong makakuha ng scholarship at doon ko pinagpatuloy ang naantala kong kurso. Gabi po ang klase ko at sa araw naman ay inaasikaso ko ang 2 anak namin, Papa Dudut. Mirella, napapansin ko, napapadalas na yung pag-absent mo sa klase ko ha. Oo nga po, Sir Alfonso. Pasensya na po kayo. Kaya lang, alam mo naman na malaking bagay yung attendance para pumasa ka. Kaso sa loob ng 1 linggo, 1 o 2 araw kang hindi pumapasok. Pag pinagpatuloy mo yun, maapektuhan na talaga ng gusto ang grades mo, lalo na sa subject ko. Ay, naiintindihan ko po kaya nahihiya po ako sa inyo, Sir Alfonso.
Ganon din po sa ibang mga professor ko kasi kahit sila kinausap na rin ako tungkol sa madalas kong pag-absent eh. Nangako na lang ako na sisikapin kong di na maulit. Ano ba kasing dahilan bukod dun sa lagi mo sinasabi na nagbabantay ka ng anak mo? Yung totoo, napapadalas po kasi yung away namin ng kinakasama ko. Pwede ko ba malaman kung bakit napapadalas yung away nyo? Yun eh, kung ayos lang naman. Ayos lang naman po pero nakakahiya kasi sabihin. Huwag ka nang mahiya. Malay mo, mapayuhan kita. Kaya sige na, sabihin mo na. Madalas po namin pinag-aawayan yung bisyo niya. Napapabarkada rin kasi siya tapos napapainom. Imbis na matino siyang umuwi sa inuupahan namin pagkatapos ng trabaho niya, dumidiretso siya sa inuman kasamang mga tropa niya. Tapos, gabi na siya nakakauwi. Minsan nag-iiskandalo pa. Yun bang sigaw pa siya ng sigaw at gagawa ng eksena kaya nakakahiya po sa mga kapitbahay. Pag ganun pong nangyayari, hindi ko maiwan yung mga anak namin. Kasi wala naman pong mag-aalaga. Sinubukan mo na ba siyang kausapin tungkol sa bagay na yan? Naku, kung usap lang maraming beses na po Sir Alfonso. Kaso para siyang ewan. Pasok sa kanang tenga, labas sa kaliwa. Walang pinagkatandaan kaya lagi kami nag-aaway. Daig pa po yung mga anak namin sa pagiging pasaway at matigas ang ulo. Medyo mahirap nga kapag ganyan yung kasama mo sa buhay. Yung taong inaasahan mo makakatulong sa'yo, pero tumadagdag pa siya sa mga iniisip mo. Sabi mo nga, pasaway at matigas ang ulo. Kaya nga, sir eh. Kaya ayun, hindi ako nakakapasok. Alam naman niya na importante sa akin na makapagtapos ng kolehiyo. Tagal ko na rin po kasing nahinto, tapos ngayon nabigyan ako ng panibagong pagkakataon. Ayoko na pong sayangin yun. Tama naman yan. Alam mo, matalino ka. Isa ka sa mga estudyante na hinahangaan ko sa klase ko, Mirella. Kaya sana matapos mo yung pag-aaral mo, kasi malaking bagay yun. Mas lalawak yung oportunidad mo, lalo na sa kursong kinuha mo. Kaya nga Sir Alfonso, nagsisikap ako kahit medyo huli na akong nakatungtong ulit ng kolehiyo. Paanong huli na? Yun bang matanda na ako? 23 na ako, Sir Alfonso. Yung mga kaedad ko, nakapagtapos na sila, nagsisimula ng mag-job hunting. Ano naman kung nakapagtapos na sila? Nahihiya po kasi ako sa naiinggit. Makakapagtapos ka rin. Hindi mo kailangang mainggit sa kanila kasi darating ka rin dun. Kaya nga magsikap ka. Pumasok ka lagi para hindi maapektuhan yung grades mo. Kasi sayang naman kung babagsak ka dahil lang sa absences mo. Sinasabi ko to hindi lang bilang instructor mo, kundi bilang kaibigan na rin. Talaga po? Oo naman. Kaya huwag kang mahihiyang lumapit sa akin para humingi ng payo. Kasi papayuhan kita sa abot na makakaya ko. Naku, nakaka-touch naman po kayo. Kaya naman pala maraming estudyanteng nagsasabi na mabait kayo, Sir Alfonso eh. Salamat po. Walang anuman. Ganito lang talaga ako kasi naging estudyante rin naman ako at naiintindihan ko yung pinagdaraanan nyo. Pero syempre, hindi tayo pwede magpatalo sa mga hamon ng buhay, lalo na kung meron tayong pangarap. Lagi nating ilaban na matupad yung mga bagay na gusto nating makamit. Tatandaan ko po yung mga sinabi nyo. Mabuti. Tungkol naman doon sa kinakasama mo, sana magbagong buhay na siya. Kasi kung hindi siya magbabago, baka isang araw bigla ka na lang matauhan. Bigla ka magsawa sa kanya at iwan siya. Sa lahat po ng instructor ko ay si Sir Alfonso ang naging close ko. Mabait kasi siya, magiliw magsalita at malambing ang boses. Tapos ay ramdam ko rin yung concern niya sa mga estudyante niya. Lalo na nga nung kinukumusta at tinatanong niya ako kung bakit napapadalas ang pag-absent ko. Hindi na nga ako noon nagsinungaling sa kanya at nag-open na rin kaagad tungkol sa problema ko, Papa Dudut. Masaya naman ako kasi naiintindihan niya yon at nakisimpatya rin siya sa akin. At habang tumatagal nga ay mas lalo kaming napalapit sa isa't isa. Hanggang sa umabot na yon sa punto na parang nahuhulog na ako sa kanya. Bukod kasi sa presence at mga advice ni Sir Alfonso, may mga bagay siyang ginagawa na para sa akin ay hindi na pangkaraniwan. Lalo na nung minsang binilhan niya ako ng pagkain kasi alam niya na nagtitipid ako at madalas din na hindi na ako nakakapagbaon. Nung una ay tumatanggi ako pero aminado naman ako noon na masarap din yung mga pagkain ibinibigay niya. Kadalasan kasi sa mga binibigay niya sa akin ay first time kong matikman
Kaya may parte sa akin na sabik na tanggapin ang mga yon. Lagi rin niya akong pinakikisuyuang tulungan siya sa mga bagay na may kinalaman sa school. Katulad ng pagdidistribute ng test paper sa mga kaklase namin at pag-check ng mga ito. Pag-aayos ng chapters sa libro na for photocopy at kung ano-ano pa. Sinubukan ko pong hindi bigyan ng kulay ang ginagawa ni Sir Alfonso. Pero isang beses ay mayroon siyang inamin sa akin. Dahilan para ako ay may makumpirma, Papa Dudut. Salamat sa pagpapaiwan mo, Mirela. Dahil sa tulong mo, mabilis nating natapos yung pag-check ng test papers at pagre-record ng scores nyo. Malapit na rin kasi yung deadline ng pagpapasa ng grades. Kaya salamat ulit, ha. Wala yun, Sir Alfonso. Ganito talaga pag tumatanda na, buhabagal na sa pagkilos. Hindi pa naman po kayo mabagal kumilos. Saka hindi po kayo mukhang matanda. Nambola ka pa. Hindi po pambobola yun, Sir. 50 na ako. Ay, pero hindi po halata. Mukha po kayong nasa 30s pa lang. Binubola mo talaga ako eh. Sige ka, malapit na ako maniwala niyan. Maniwala po kayo. Saka di lang naman po ako yung nagsasabi na mukha kayong bata. Bukang bibig din po yun ng mga kaklase ko. Talaga? Kaya pala parang pinagchichismisan nila ako nung isang araw. Narinig ko kasi yung pangalan ko nung dumaan ako sa koridor. Tapos nakasalubong ko ilan sa mga kaklase mo. Di hata nila ako napansin. Yun nga po yun, Sir. Mukha po talaga kasi kayong bata. Siguro ang gwapo niyo po nung binata kayo. Medyo, sabi ng misis ko. Nax, ang swerte naman po ng misis nyo. Paano mo naman nasabi? Kasi mabait na kayo. Tapos gwapo pa. Kung ganyan lang sana si Estoy, hindi na sana ako laging nangungunsumi sa kanya. Kaso hindi eh. Gwapo lang talaga siya pero ang sakit sa bangs. Kung ako kay Estoy, magpapakatino na ako. Kasi baka iwanan mo ako. Naku, mahal ko po siya kahit ganun yun, Sir. May gusto nga pala akong sabihin sa'yo. Ano po yun? Huwag ka sana magugulat sa sasabihin ko, ha? Ay, hindi ko po maipapangako. Depende po sa sasabihin nyo. Pero wag naman po sana tungkol sa bagsak kong grades. Hindi yung tungkol doon. Ibang bagay ito. Ano po yun? Ano kasi Mirela eh. Nagugustuhan na kita. Po? Gusto nyo ko? Oo, pero hindi bilang estudyante ko. Higit pa ron. Pero, Sir Alfonso, Alam ko naman bawal kasi nga estudyante kita. hindi lang po dahil estudyante ninyo ko. Hindi po yun pwede kasi may asawa at mga anak na kayo. Tungkol dyan, matagal na kaming hindi okay ng misis ko. Hindi na nga kami magkasama sa isang bahay. Kasal pa kami pero magkahiwalay na. Bakit naman po? Kasi may iba na siyang gusto. At doon siya nakatira sa lalaki niya. Mag-iisang taon na rin. Pumayag po kayo? Nung una, hindi. Pero napagod na lang akong makiusap at magmakaawa sa kanya na ako yung piliin niya. Hindi na raw niya ako mahal at nakahanap na siya ng iba. Kaya ayun, pinayagan ko na sila mag-live-in. Ang sakit naman po nun. Medyo, pero ano pa bang magagawa ko? Hindi ko po alam ang sasabihin ko, Sir. Okay lang, huwag mo nang alalahanin yun. Naikwento ko lang kasi naitanong mo. Maayos naman pakikitungo ko sa kanya kasi siya pa rin ang nanay ng mga anak namin. Kaya malaya pa rin siya nakakabisita sa bahay namin at nakakasama ang mga anak namin. Hindi ko sila pinagdadamot sa mama nila. Totoo nga po talaga na mabait kayo. Pero tungkol po dun sa inamin nyo, Sir, alam nyo naman pamilyado na rin ako, hindi ba? May kinakasama na ako at may 2 na akong anak. Oo, alam ko pero nakikita ko nawawalan ka na ng gana sa kinakasama mo. Puro problema lang naman binibigay niya sa'yo, hindi ba? Pero mahal ko po si Estoy. Mahal mo nga ba o pinagtsatsaga mo lang siya makasama? Oh, kita mo na. Sir Alfonso naman. Magkaiba yung mahal mo sa pinagtsatsagaan mo lang. Kung gusto mo, sa akin ka na lang. Kilala mo naman ako. Kung ako pipiliin mo, wala ka nang aalalahanin pa. Hindi ko po inaasahan yung confession ni Sir Alfonso, Papa Dudut.
Pero hindi naman ako noon nag-isip ng masama dahil kahit ako ay unti-unti na rin nahuhulog sa kanya. Ang kaso ay komplikado dahil pamilyado na siyang tao. Kasal pa rin sila ng asawa niya kahit hiwalay na at may mga anak na siya na halos kaedaran ko pa. Kaya inisip ko na baka nabibigla lamang siya sa mga sinasabi niya dahil nga may problema sila ng misis niya. Pero mukhang seryoso po talaga siya sa nararamdaman niya para sa akin. Gusto ko po sanang maniwala sa sinasabi niya na wala na akong dapat alalahanin. Pero hindi pa rin ako mapanatag ng mga panahong yon dahil meron na akong kinakasama at may mga anak na rin. Kaya naman sinantabi ko muna yung nararamdaman ko para kay Sir Alfonso at nagpa siyang ipagpatuloy na lamang ang casual naming student-professor relationship. Pero siya pa rin talaga yung palagi kong nakakausap at nahihinga ng payo kapag nagkakalabuan kami ni Estoy. Siyang nagko-comfort sa akin at nagpapasalamat ako sa Diyos. Dahil lagi naman siyang nandun para sa akin, Papa Dudut. Pansamantala kong nakakalimutan ang bigat na mga pinagdadaanan namin sa buhay ng kinakasama ko. Noong ko naisip na sana ay si Sir Alfonso na lamang ang una kong nakilala at hindi si Estoy, na wala namang ginawa kundi ang bigyan ako ng sakit ng ulo ng mga panahong yon na kami ay nagsasamang dalawa, Papa Dudut. Buti na lang at nandyan si Sir Alfonso, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mabait naman po si Estoy lalo na ng mga unang taon ng pagsasama namin bilang magkasintahan. Hanggang sa magsama na nga kami, Papa Dudut. Yon ang dahilan kaya nagustuhan ko siya at aminado ako na mahal ko siya, Papa Dudut. Pero nagbago siya. Noong nagkaanak na kami at doon na rin lumabas ang tunay niyang ugali. Sabi ng mga matatanda, malalaman mo raw yung totoong kulay ng isang tao kapag nagsama na kayo sa iisang bubong. Napakakalat po sa bahay ni Estoy. Kung anong linis ko sa bahay ay siya namang duminya at burara, Papa Dudut. Kaya nga minsan ay hindi ko na mapigilang magbunganga dahil kahit pagod na ako sa pag-aasikaso, sa mga anak namin ay hindi man lang niya ako tinutulungan. Lagi niyang dinadahilan na pagod siya sa trabaho, kaya mas gusto na lamang niyang magpahinga, Papa Dudut. Bukod pa doon ay kulang din siya sa diskarte. Kontento na lamang siya sa kinikita niya. Marami siyang pangarap pero hanggang doon na lamang yon. Bahala na raw kung matupad o hindi ang mga pangarap niya. Basta ang mahalaga ay nangangarap siya. Kaya nga nagpursige ako makapag-aral at ginustong makapagtapos para may marating naman ako sa buhay ko. Kung pareho kami ng mindset ay pareho din kaming hindi makakausad. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti po noong nababawasan ang pagmamahal ko kay Estoy at napupunta yon kay Sir Alfonso, Papa Dudut. Babe, sardinas na naman na may itlog ulam natin? Eh, yan lang kasi yung nabili ko sa perang binigay mo sa akin. Wala na ba talagang iba? Eh, wala na. Huwag ka na nga maghanap ng iba. Wala naman ako mailalabas. Pasalamat ka na lang at kahit papaano may ulam tayo. Sabi ko nga, ikaw talaga. Sinermonan mo pa ako. Eh, ang kulit mo kasi. Eh, kumain ka na. Nasaan yung mga bata? Natutulog pa. Mamaya ako nagigisingin para kumain. Bakit ang sungit mo? Hindi ako masungit. Eh ano yan? Ano yan? Kumukunot yung noo mo. Tapos nagsasalubong yung kilay mo. Nagsusungit ka eh. Ewan ko sa'yo, Esto, ang dami mong napapansin. Huwag ka na kasi masungit. Sige ka, papangit ka niyan. Eh kung nagpapatawa ka, pues hindi nakakatawa. Kumain ka na nga lang dyan. Dami mo pang sinasabi. Sorry na babe. Huwag ka na magalit. Sige ka, baka magising ang mga anak natin. Sa kulit ng mga yon, di tayo makakain ng maayos. Oo, tapos, di mo naman ako tinutulungan magpakain sa kanila. Ako na lang lahat.
Ikaw nandun sa sala, nanonood lang ng TV o kaya natutulog sa sopa. Mirela naman, tinutulungan naman kita sa ibang gawaing bahay ah. Sige nga, ano yung mga sinasabi mong tulong? Ako yung nagigib ng tubig para sa pagbabanlaw mo ng mga labahan natin. Yun lang? Pinagmamalaki mo na yon? Oo, mahirap kaya magbuhat ng timbang may lamang tubig. Mabigat din yun ah. Mukhang ang bigat na bigat ka eh. Laging natatapon yung laman, kaya pagdating nung timba, kalahati na lang yung lamang tubig. O sige, bukod doon, ano pang naitulong mo? Ako naguhugas ng pinggan. Oo, ikaw nga. Pero ginagawa mo lang yun kapag galit na ako at malapit ko ng ibato sa mukha mo yung mga plato. Eh, ikaw na yun. Kesa naman sa walang ginagawa, di ba? Ewan ko sa'yo. Kailangan pa talaga na magalit ako para lang kumilos ka. Hindi ka naman baldado, hindi ka naman inutil, pero parang kang robot na disusi. Sakit mo naman magsalita, babe. Eh naku, huwag mo na nga ako matawag-tawag na babe. Naalibad pa rin ako sa'yo. Naglalambing lang naman eh. Huwag ako yung lambingin mo, wala ako sa mood. Teka, napapansin ko lagi ka nalang wala sa mood pag naglalambing ako ah. Kahit kiss ko, tinatanggihan mo na rin. Hindi ka naman ganyan dati ah. Nakakatampo ka na ah. Maliit na bagay, pinalalaki mo. Para yun lang nagtatampo ka na agad. Malamang. Parang asawa na nga kita eh. Tapos ayaw mo magpahalik sa akin? Natural magtatampo ako. Ikaw ah. Anong ako? Baka may iba ka na, kaya nanlalamig ka na sa akin. Yung utak mong nilalamig kaya kung ano-anong naiisip mo. Wala akong iba. Baka ikaw ang meron. Kung magkakaroon naman ako ng iba, sana noon na... bakit ka na mamalo? Nagtatanong ka pa talaga? Kumain ka na nga lang dyan. Totoo naman yung sinasabi ko. Alin sa mga sinabi mong totoo? Yung sa pagkakaroon ko ng iba. Noon pa lang sana, kaso mahal nga kita. Kaya, pahalik na ako, babe. Halika mo mukha mo, nakakabwisit ka. Grabe, sungit. May dalaw ka ba? Baka gusto mo talampakan kung dumalaw sa mukha mo. Alam ko, Papa Dudut, na may mga pagkukulang din ako kay Estoy, pero sana ay alam niya rin noon yung mga pagkukulang niya sa akin. Pero sa nakikita ko na mga panahong yun ay parang hindi niya naman yun nararamdaman. Sarili lamang niya ang iniisip niya, Papa Dudut. At lagi niyang pinagsasawalang bahala yung nararamdaman ko. Ilang beses ko rin naman siyang sinuportahan at kinumbinse na maghanap naman ng maayos na trabaho. Yung may regular na kita dahil lumalaki na rin naman yung pangangailangan ng pamilya namin. Pero parang wala pa rin sa kanya yon, Papa Dudut. Sinasabi lang niya na makontento kami sa kung ano ang meron at wag nang maghangad ng sobra dahil hindi naman kami mayaman. Yon ang punot dulo ng kawalan ko ng gana sa kanya. Wala talaga siyang pangarap sa buhay. Kaya naman hinanap ko kay Sir Alfonso ang kalinga at pagmamahal na hindi ko nakukuha sa kanya. Pumayag po ako na magkaroon kami ng secret relationship kapalit ng pera. Opo, binibigyan niya ako noon ng pera. Tulong na rin daw niya sa akin at sa mga anak ko. Tinanggap ko na lamang kasi kailangan namin yon, Papa Dudut. Kay Sir Alfonso ko po naranasan yung tinatawag nilang princess treatment. At ang sarap po pala sa pakiramdam na tinatrato ka ng tama. Sa loob ng 2 buwan ay sobrang saya po ng naging pagsasama namin ng professor ko. Kahit na pataguyon, Papa Dudut. Sir Alfonso, Mirela, anong ginagawa mo rito? busy po ba kayo? Hindi naman. Bakit? May sasabihin po kasi ako. Ha? Teka, maupo ka nga muna. Mukhang importante yan ah. Ganun nga po, sir. Oh, ano ba yung sasabihin mo? Kasi po, hindi pa po kasi ako dinadatnan ngayong buwan kaya medyo nag-aalala na ako. Bukod po doon, nakakaramdam din ako ng pagkahilot, naduduwal ako tuwing umaga. Kaya nagdesisyon na po ako na mag-PT. Ano naman resulta nung nag-PT ka? Positive po. Ano? Buntis po ako. Anak niyo po tong pinagbubuntis ko. Teka.
Inulit mo ba yung PT? Baka kasi akala mo buntis ka pero hindi naman pala. Inulit ko na po. 2 beses ako nag-PT pero ganun pa rin ang resulta. Positive pa rin po. Buntis po ako. Ay, nalinti ka na. Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi ka pwedeng mabuntis. Kasi pag nalaman niya na misis ko, baka... Baka ano po? Teka, ano naman pong pakialam ng misis niyo rito? Hiwalay na kayo. Ano kasi, may kailangan din akong sabihin sa'yo. Ha? Ano yan? Bakit matapos kong sabihin na buntis ako, may sasabihin ka rin? Huwag kang sumigaw. Baka may makarinig sa'yo. Oh, huwag kang umiyak. Pasensya ka na talaga. Bakit ba kasi kayo nagagalit sa akin? Hindi ko naman yung sinasadya. Nagulat lang ako doon sa sinabi mo. Sabi mo hindi ako pwedeng mabuntis kasi baka malaman ng misis mo. Bakit? Ano po bang mangyayari kapag nalaman niya? Nagkabalikan na kami, Mirela. Pasensya ka na kasi hindi ko nasabi sa'yo kaagad. Kailan pa po? Magdadalawang linggo pa lang naman. Kaya pala lagi kayong may kausap sa cellphone nyo tapos lagi kayong nakangiti. Yun naman pala okay na kayo ng misis nyo. Asawa ko pa rin siya. Nanay pa rin siya ng mga anak ko. Pero paano ako? At yung magiging anak natin? Sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano na to ngayon. Ayoko nang masira ulit kami ng asawa ko. Mahal ko siya. Di ako makapaniwala na mahal mo siya ulit ng ganun lang. Eh ano ko? Para usan? Hindi naman sa ganon. Ganun na rin yon. Kunwari pa kayo ginawa nyo lang akong kabit. Minahal kita pero hindi kita kayang panagutan. Pati na yung bata yung pinagbubuntis mo. Kaya sana maintindihan mo. Hindi ko po kayo maiintindihan. At kahit ano pang gawin yung paliwanag, hindi ko maiintindihan yung panloloko nyo sa akin. Ginawa nyo akong tanga. Sa una pa lang naman, alam naman natin na komplikado yung relasyon na meron tayo. Kaya sana hindi ka na umasa na lalalim yun ng gusto. Hindi naman sana ako aasa kung hindi nyo sinabing mahal nyo ako eh. Mahal pa rin naman kita pero mas mahal ko yung asawa ko. Sana maintindihan mo yun. Pero paano na yung magiging anak natin? Alam niyong lagot ako kay Estoy pag nalaman niya na buntis ako ng ibang lalaki. Ipalaglag mo na lang yung bata. Ano sabi niyo? Mali naman kasi talaga na nabuhay ang batang yan. Kaya ipalaglag mo na lang. Total, dugo pa lang naman yan. Komplikado na yung sitwasyon. Kaya huwag mo nang palalain pa. Hindi po ako makapaniwala sa sinabi ni Sir Alfonso na hindi niya kayang panagutan ang dinadala ko dahil mas magiging komplikado lang ang lahat, Papa Dudut. Hindi ko maiwasang magalit dahil sa kapa niya yon sinabi kong kailan nagbunga na ang lihim naming relasyon. Kasabay noon ay hindi ko na rin naitago yung pag-aalala ko dahil baka malaman ni Estoy na pinagtaksilan ko siya, Papa Dudut. Natakot ako sa pwede niyang gawin sa akin o sa mga anak ko. Ayoko pong may mangyaring masama sa amin. Doon ko naisip na ipapahamak lamang ako ng batang nasa sinapupunan ko. Kung hindi kasi siya nabuo, hindi magiging magulo ang lahat. Naisip ko rin na hindi pa ako handang magkaanak ulit sa pangatlong pagkakataon dahil mas lalo noong mahahadlangan ang mga pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral at umasenso sa buhay. Kaya naman kahit na masakit, Papa Dudut, ay pumasok na sa isipan ko noon na ipalaglag na lamang ang bata. Tulad ng sinabi ni Sir Alfonso. Alam kong mali at malaking kasalanan ang naisip kong gawin, Papa Dudut. Pero nilamon na ako ng matinding takot ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Desidido na sana ako noon na ipalaglag ang batang dinadala ko. Pero biglang nagbago ang desisyon kong yon nang mapadaan ako sa may simbahan. Sakto pa na may misa na mga oras na yon, Papa Dudut. Pumasok ako at nakipag-usap sa Diyos para humingi ng tawad sa malaking kasalanan na naisip kong gawin. Sakto na nagbimisa kaya pumasok ako at doon po ako humingi ng tawad sa Diyos dahil sa mga naisip ko. Nagdasal po ako at sinabi ko sa Kanya na hindi ko na pagpaplanuhang sakta ng bata na nasa sinapupunan ko, Papa Dudut. Parang natauhan ako pagkatapos ng misa kaya nagpasya ako na ipagpatuloy na lamang ang pagbubuntis. Nagawa ko pa namang itago yon sa lahat dahil hindi pa naman kalakihan ng tiyan ko.
Iniwasan ko na rin si Sir Alfonso matapos ang sinabi niya sa akin nung huling beses kaming magkausap. Dismayado ako sa kanya dahil sa inasal niya. Naniwala ako na siya yung pinakaunang poprotekta sa akin at sa magiging anak namin, pero hindi niya yon nagawa, Papa Dudut. Naduwag siya. Malakas lang ang loob niya na gumawa ng kalokohan pero hindi naman pala niya kayang panagutan. At kahit na ano pang dahilan niya ay wala na akong pakialam pa. Hindi naman ako humiling ng kasal sa kanya. Ang gusto ko lang ay sustentuhan niya kami ng anak ko. Mahal ko siya pero alam kong imposible ang relasyon namin lalo na't komplikado ito. Kapag nalaman pa ng mismong eskwelahan yung namamagitan sa amin ay may posibilidad na matanggalan siya ng lisensya na makapagturo. Dahil sa mga aksyon ko ay nag-alala rin po si Sir Alfonso. Kaya kinulit niya akong makipagkita sa kanya para makipag-usap, Papa Dudut. Mirela, salamat sa pagpayag mo na makipag-usap sa akin. Eh, ang kulit nyo kasi. Akala ko ba tapos na tayo? Ano ka mo? Pwede ba, Sir Alfonso? Huwag na kayong magtanga-tangahan dyan. Di ba ang sabi nyo nagkaayos na kayo ng misis nyo? At sinabi nyo rin na mas mahal nyo siya kaysa sa amin ng baby ko. Ibig sabihin nun, tapos na tayo. Doon na kayo sa pamilya nyo. Huwag ka naman ganyan, oh. Anong wag akong ganyang pinagsasabi ninyo? Huwag mo naman ako ipagtabo yan. Ano pong gusto nyong gawin ko? Yakapin kita at makipagharutan sa inyo? Oo, yakapin mo ako. Kasi mahal pa rin naman kita. Ang kapal din naman ng mukha nyo, no? Makapal na kung makapal. Pero nagsasabi lang ako ng totoo. Nakalimutan nyo na ba yung sinabi nyo sa akin? Sabi nyo, mali na nagkaanak tayo at wag na rin akong umasa na lalalim pa yung relasyon natin. Tapos sasabihin nyo sa akin ngayon na wag ko na kayong ipagtabuyan kasi mahal nyo pa rin ako? Ayusin nyo na muna yung pag-iisip nyo. Nahahalata tuloy yung edad nyo. Nabigla lang naman ako nung sinabi ko yun sa'yo. Na-realize ko na hindi ko pala kayang mawala ka sa akin. Pero yung anak natin, kaya nyong mawala. Sa inyo pa nga mismo nang galing na ipalaglag ko siya, di ba? Patawarin mo sana ako. Sa Diyos kayo humingi ng tawad, wag sa akin. Buti na lang talaga, hindi ako kasing sama nyo. Kung hindi, baka nakagawa pa ako ng bagay na pagsisisihan ko rin sa huli. Ibig sabihin, hindi mo pinalaglag yung baby natin? Baby ko. Baby ko lang to kasi nga ayaw mo naman sa kanya, di ba? Ako pa rin ang tatay ng batang yan. Huwag mo naman ipagkait sa akin na maging ama ulit. Paano ko nga ibibigay yung karapatan na kilalanin kang ama ng batang to kung ginusto mo siyang mawala? Babawi ako. Susustentuhan ko ang anak natin. Ako nang bahala sa kanya. Sa inyo. Please, Mirela. Bigyan mo pa sana ako ng isa pang pagkakataon para patunayan yung nararamdaman ko sa'yo. Mahal ko kayo na magiging anak natin. Mahal ko rin naman po kayo pero natatakot ako. Kahit na ayoko nang ipalaglag tong baby natin, hindi ko pa rin alam kung paano ko sasabihin kay Esto yung tungkol dito. Sa ngayon kasi, kaya ko pang itago to kasi hindi pa naman halata yung tiyan ko. Pero paano pag lumaki na to? Isa lang yung paraan na naiisip ko. Makipaghiwalay ka kay Estoy. Tapos iuwi kita sa probinsya namin sa Javier Leyte. May matitiran kayo doon. Naayos ko na lahat. Doon na kayo tumira na magiging anak natin. Nasisiraan na ba kayo ng ulo? At talagang desidido na kayong gawin akong kabit? Hindi mo na rin namamahal si Estoy. Kaya bakit nakikisama ka pa sa kanya? Kasi may mga anak kami. Iwanan mo na rin sa kanya yung mga anak ninyo. Magsimula ka ulit. Magsimula tayo na magiging anak natin. Kaunting pagsasakripisyo lang naman yung gagawin mo. Tapos hindi mo na ulit mararanasan maghirap. Hindi ako mayaman, pero gagawin kong lahat para mabigyan kayo ng komportableng buhay. Sige na, Mirela. Pumayag ka na. Diba, mahal mo naman ako? Seryoso ba kayo sa gusto nyong ipagawa sa akin? Gusto nyong iwan ko ang mga anak namin ni Estoy? Magkakaanak na rin naman tayo eh. Siya na lang yung mahalin mo at alagaan. Hindi naman mahirap gawin yun. Demonyo ka? Hindi ko akalain na masasabi mo yan. Gusto mo talaga na iwan ko ang mga anak ko para sa'yo? Hoy, para sabihin ko sa'yo, wala akong balak na maging kabit habang buhay. Ayokong ikahiya ako ng mga anak ko. Matagal pa naman bago mangyari yun. Mapaghahandaan pa natin. Kaya pa naman natin itago ngayon eh. Hindi natin maitatago yung totoo. Kaya ngayon pa lang,
Tapusin na natin to para hindi na lumala yung gulo. Kung makikipag-iwalay ka sa akin, malalaman ni Estoy na nangliwa ka. Naisip mo na ba kung ano mangyayari sa'yo pag nagkataon? Bahala na! Hihingi na lang ako ng tawad sa kanya. Kung tatanggapin niya pa rin ako, handa akong bumawi. Pero kung ayaw niya, wala na akong magagawa. Karapatan niyang magalit at hindi ako tanggapin. Kasi ako naman yung nagkamali sa amin. Sana ganun ka rin. Sana handa ka rin panagutan yung nagawa mong pagkakamali. Papa Dudut, plano ko na sanang tapusin noon ang namamagitan sa amin ni Sir Alfonso. Pero nakiusap siya sa akin na huwag kaming maghiwalay dahil hindi niya raw kakayanin. Nalilito po ako sa kanya noon kasi ayaw naman niya akong panagutan noong una. Pero ayaw niya rin akong palayain. Sa huli ay nakipaghiwalay na rin ako sa kanya. Ayoko na kasing dagdagan pa yung pagkakasala ko sa mata ng Diyos at sa batas ng tao dahil sa ginawa namin. Nagkasundo na lamang po kami ni Sir Alfonso na susustentuhan niya ang batang dinadala ko pero wala kaming pagsasabihan na siya ang ama. Pero hindi namin inaasahan na natunugan pala ng asawa niya ang tungkol sa pagkikita namin. Sinundan siya nito at nahuli kami sa akto na magkasamang kumakain. Gulat na gulat po kaming pareho, Papa Dudut, lalo nung galit nitong hinablot ang buhok ko para sa bunutan. Inawat po kami ni Sir Alfonso pero wala rin siyang nagawa kasi pinagtulungan na ako ng mag-ina niya. Sumunod din pala ang anak nilang babae ng gabing yon kaya wala po akong kalaban-laban sa kanila, Papa Dudut. Inawat kami ng mga crew sa naturang fast food chain na kinakaroon na namin. Ilang sandali lang matapos yon ay namalayan ko na lamang na dinudugo na pala ako. Natakot pa ako noon at ganoon din si Sir Alfonso kaya dali-dali niya akong dinala sa pinakamalapit na ospital. Kaya lang, huli na ang lahat. Dahil sa nangyari ay tuluyan akong nakunan. Tuluyan na nga pong nalaman ni Estoy ang pangangaliwa ko noong puntahan niya ako sa ospital, Papa Dudut. Kitang-kita ko sa mga mata niya yung matinding galit at pandidiri sa akin. Walang patid ang luha ko noon habang humihingi ng tawad sa kanya. Pero hindi pa raw niya kayang ibigay yon. Hindi niya rin alam kung kaya pa niyang ibigay yon pagkatapos ng lahat. Gusto ko ring magalit sa kanya dahil sa mga pagkukulang niya pero mali na isumbat ko yon sa kanya para lang bigyan ng katwiran ang kasalanang nagawa ko. Kung tutuusin ay mas malaki yung kasalanan ko sa kanya. Tungkol naman kay Sir Alfonso ay nawala na ako ng balita sa kanya at sa pamilya niya dahil hindi na rin naman ako noon nakabalik sa school. Tuluyan na akong huminto, Papa Dudut. Estoy, tama na yung pag-inom mo. Lasing ka na eh. Baka mamaya maistorbo mo na naman ang mga kapitbahay natin. Matulog ka na dun sa kwarto. Huwag mo nga akong inuutusan. Tsaka huwag mo rin akong hahawakan. Nandidiri ako sa'yo, Mirela. Hanggang ngayon ba? Hindi mo pa rin ako napapatawad. Paano kita patatawarin? Nagpagalaw ka sa ibang lalaki. Tapos dun pa talaga sa profesor mong amoy lupa. Huwag mo namang pagsalitaan ng ganyan yung tao. Okay, tamo. Pinagtatanggol mo pa yung matandang yun. Hindi ko siya pinagtatanggol. Pero mali rin naman na pagsalitaan mo siya ng ganun. Anong gusto mong gawin ko? Palakpakan yung kalokohang ginawa nyo? Hindi naman sa ganun. Alam naming mali yung nangyari. Siguro karma na namin yung pagkawala ng anak namin. At habang buhay ko yung dadalhin sa konsensya ko. Buti alam mo. Kasi hindi ko na rin makakalimutan yung ginawa mo. Sobra ka eh. Napakasama mong babae. Oo, may pagkukulang ako sa'yo pero yung manlalaki ka, iniputan mo ako sa ulo eh. Nagpagalaw ka na nga sa kanya, nagpabuntis ka pa. Alam mo ba kung gaano kasakit yun para sa akin? Nanliliit na nga ako, tapos sa ginawa mo, tinapakan mo pa yung pagkalalaki ko. Alam ko,
Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo eh. Hindi na maibabalik ng paghingi mo ng tawad yung tiwala ko sa'yo kasi sinira mo na yun. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, Estoy. Ano pang pagkakataon yung gusto mo? Sa tingin mo ba, ganun lang kadali kalimutan yung ginawa mo? Huwag ka nang umasa na mapapatawad kita agad. Hindi ko naman hinihiling na patawarin mo ko agad, pero sana isipin mo rin yung pamilya natin. Ikaw na rin yung may sabi. May pagkukulang ka kaya hinanap ko sa iba yung mga bagay na wala sa'yo. Hindi sana mangyayari yun kung hindi ka nagkulang sa pamilya natin. Kasama nga kita pero parang mag-isa lang ako sa lahat. Parang ako lang yung may pangarap para sa atin. Anong gusto mong gawin ko? Sige nga. Magsimula tayo ulit. Bumawi ka. Babawi rin ako. Magtulungan tayo para sa mga anak natin. Kung makapagsalita ka, akala mo ganun lang kadali yun. Palibhasa, ikaw yung nagloko. Wala namang madali lalo na sa pagbuo ng pamilya. Mas lamang yung hirap kaysa sa ginhawa. Marami tayong isasakripisyo pero kakayanin kasi inspirasyon natin ang mga anak natin. Inalok ako ni Sir Alfonso ng mas komportabling buhay pero kapalit nun, iiwan ko kayo ng mga anak ko. Hindi ako pumayag. Hindi ko kayang mapalayo sa mga bata. At ganun din sa'yo kahit na unti-unti nang nawawala ang pagmamahal ko sa'yo. Ikaw pa rin naman ang ama ng mga anak ko. Kahit ganito ko, mahal pa rin kita. At mahal ko yung mga bata. Pero di ko naisip humanap ng iba para saglit na takasan yung responsibilidad ko sa pamilyang to. Malaki yung kasalanang nagawa ko. Kaya kung kinakailangan kong humingi sa'yo ng tawad araw-araw, gagawin ko. Hindi ko alam kung kailan kita mapapatawad o kung darating pa ba yung araw na yon. Kaya huwag ka nang umasa na babalik pa tayo sa dati. Alam ko. Pero tama ka rin naman sa sinabi mong malaki yung pagkukulang ko sa pamilya natin. Masyado akong naging panatag. Akala ko kasi sapat na yung maipakita ko na nagpakaama ko. Akala ko kasi ganun lang kasimple maging tatay. Pero hindi ko alam na kulang pa pala yun. Malaki rin yung pagkukulang ko sa'yo. Kasi hindi ko sinuportahan yung pangarap mo. Kaya lalo nang nagkandaleche-leche. Kung galit ako sa'yo, mas nagagalit ako sa sarili ko. Bakit kasi kailangan pang humantong sa ganito ang lahat? Hindi na natin maibabalik yung nangyari. Pero pwede naman tayong bumawi at mas gawin kung ano yung tama. Ikaw pa rin naman yung lalaking minahal ko. At kayo ng mga anak natin yung pinili ko. Kaya sana, mapagbigyan mo pa ako. Kahit isang pagkakataon lang ulit. Hindi po kami naghiwalay ni Estoy, Papa Dudut. Sa halip na mangyari yon ay magkasama naming ginampanan ang pagiging magkatuwang sa pamilyang binuo namin. Malaki po ang pagkakasala ko sa kanya bilang partner kaya araw-araw ko yung pinagsisisihan. Lagi rin po akong bumabawi sa kanya para hindi na niya maranasan yung pakiramdam na minsan ko siyang pinagpalit sa iba. Bukod doon ay lagi rin akong nagdarasal sa Diyos. Natulungan akong makapagbagong buhay at maging malakas ang pananampalataya para malabanan ko ang mga tukso sa paligid ko. Akala ko dahil bumabawi na ako noon sa mga maling nagawa ko, ay magiging maayos na ang lahat, Papa Dudut. Pero nagkamali ako. Sa pagkakataong yun ay si Estoy naman ang nangaliwa at sa huli ay pinili niyang sumama sa babae niya. Iniwan niya kami ng mga anak niya ng ganon na lamang. Sobrang sakit po ng ginawa niya, pero wala naman akong nagawa. Hindi ko na siya napilit pang bumalik sa amin ng mga anak niya dahil desidido na siyang panindigan ang bago niya. Ang sakit lang sa parte ko na pinili ko sila pero iiwan niya rin pala kami. Siguro'y hindi pa rin talaga ako lubos na napatawad ni Estoy sa kasalanang ginawa ko sa kanya. Naisang tabi lang yun pero hindi tuluyang nawala, Papa Dudut. At wala na akong magagawa kundi tanggapin yon, Papa Dudut. Kung tatanungin niyo ako kung may balita pa ako kay Sir Alfonso, ang huling nalaman ko ay sumakabilang buhay na siya.